Ask ko lang po kung true ito. Pag 5, 10, 15 in service na daw, may makukuha daw sa pag-ibig na pera. Totoo po ba ito, sir? No, so pag mga ganitong tanong po, no, mas prefer ko talaga kapag mayroon po kayong kalakip sa message ninyo na parang yun po yung naging basis ng inyo pong tanong, no, kung saan po galing yung inyo pong tanong na yon, kung sino po yung nagsabi. Kasi yung totoo po, we need to really validate the information, no. Ito po siguro ay bagong follower natin yan. Pag 5, 10, 15 sa mga tatlong mga figures na yan na years in service po natin, yung 15 lamang po yung totoo. Wala po tayong makukuha sa pag-ibig fund kapag 5 years or 10 years. Dati sa 10 years meron, pero ngayon wala na po kasi binago na po nila, 15 years na po. Pero hindi po basta-basta na 15 years lang yung ma-achieve mo. Dapat 15 years na contributions na walang gap. Ibig sabihin tuloy-tuloy, continuous ang 15 years. Kapag mayroong isang buwan na wala kang remittance within that 15 years, ay hindi ka na eligible. No? So mangyayari niyan, kukunin mo doon na sa inyong tinatawag na maturity ng inyo pong membership, no, sa inyo pong savings. Yun ay kapag umabot na ng 240 months of contribution or 20 years. No? So kung mayroong gap after 15 years, so doon na sa 20 at kapag 240 na, doon na po makakatanggap. No? So kapag 5 at 10, wala po tayo makukuha sa pag-ibig fund. No? Tandaan po natin yan. Mayroon pong circular sa pag-ibig dyan na siya pong sinusunod. Matagal na po, no, na sila ay nagbigay ng impormasyon tungkol po dyan. I guess 2019 yata yun, no, yung circular nila tungkol po dyan. And we also have, no, marami na po tayo mga videos na tinutukoy po yung withdrawal ng membership sa pag-ibig fund. So 15 years po pag walang gap, kapag may gap 20 years, at yun po yung maturity. At after po na makuha niyan, kapag nag-retire naman po kayo, ay meron na naman po kayo makukuha kung magkano po yung aabutin sa mga bagong contributions ninyo sa pag-ibig fund.